Beshi, tingnan mo, ang cute ng aso ko. Oo nga no, kamukha mo. Cute daw, mas cute pa yung aso. Beshi, nakikita mo ba yung nakikita ko? Saan, Beshi? Wala naman. Nasaan, Beshi? Hindi ko naman makita eh. Ayan no, parating na sila. Eh wala naman eh, niloloko mo yata ako. Wala naman eh. Kaya naman pala, Beshi, hindi mo makita, sa iba ka nakatingin. Kami bang hinahanap niya? Hindi no. At bakit naman namin kayo hahanapin? Siguro pinagmamartasan niyo kami. Oo nga, mga kismosa. Malis nga kayo dito sa tambayan namin. Ano ba yun? Trespassing yata tayo dito, Beshi. Akala mo kung sino, mga supot naman. Narinig ko yun Anong sabi nila? Kuya, supot ka daw. Supot ka din naman Bakit? Totoo naman Mga chismosang patat gurang! Beshi, kain tayo ng street food sa bayan. Alam ko, masarap yung hotdog doon. Talaga, Beshi? Kaso, ayaw ko ng hotdog. Eh, anong gusto mo? Magbalot na lang tayo, Beshi. Alam ko, hindi na masarap ang hotdog. Lalo na kapag, alam mo na. Kuya, nagpaparinig yata sila sa atin. Dimse, gusto ko sana na ng karne ng baboy. Lalo na yung pata. Ang sarap gawing sinigang. Oo nga. Pero kuya, pumili tayo ng pata sa bayan. Doon sa mukhang gurang. Kakilala mo ba yan? Oo, kilalang kilala ko. May kamukha nga siya eh. Nandito lang sa tabi-tabi. Sinong gurang ang sinasabi nyo, ha? Bakit ka naapektuhan? Ikaw ba yon? Huy, Beshi, pinagtatawanan yata tayo ng mga yan. Kuya, mukhang napipiko na sila. Pagka mamaya yan, habulin na tayo ng pamalo. Eh bakit? Hindi naman tayong nauna. Sila naman. Ang yayabang, mga supot naman. Kaya nga, tara na nga, Beshi. Iwanan natin sila dyan. Diyan na nga kayo, mga supot brothers. Mga loko yun Humanda sa atin yun mamaya. Talaga? Buka ba kanina? Kuya, andun yung drum chismosa nagbubulungan. Tara, lapitan natin. Sige. Uy, Beshi. Nandiyan na naman yung dalawang supot brothers. Bakit kayo nandito? Nananahimik na nga kami dito eh. Tahimik ba yan? Alam ko kasi yung mga chismosa, kahit saan, umaalingaw-ngaw yan. Alingaw-ngaw? Ano kami, mga bubuyog? Ay hindi, ibon. Bubuyog na may pagkaibon. Meron bang ganun? Beshi, may naamoy ka bang mabaho? Beshi, hindi ako yun Baka ikaw yun, Beshi. Hindi yun ang ibig ko sabihin. Dumating lang yung dalawa, umalingasaw na yung amoy mabaho. Kuya, di naman ako yun Lalo na ako, kaliligo ka lang ng isang araw. Nung isang araw? Kaya pala eh. Hoy! Kahit hindi ako naliligo, amoy baby pa rin ako. Amoy baby. Ang sabihin mo, amoy baka. Baka? Baka itong si Dimse. Kuya naman, hindi ako baka. Kalabaw ako. Ay, tao. At isa pa, naligo naman akong nakarambuan Ano? Mabuti kinaya ka ng libag mo. Di nga Kaya, kusa silang umalis dito sa katawan ko. Bakit ba kasi kayo nandito? Wala lang, gusto lang namin. Di ba kaya tayo nandito, asarin natin sila? Kaya nandito kami. Ang ingay mo. Huwag mong sabihin sa kanila. Ang gulo mo kuya, sabi mo, aasarin natin sila. Paano natin naasarin kung alam na nila? Di wag na natin silang asarin. Baka gusto niyo muna maupo. Oo nga, maupo muna kayo. Kuya, mababait naman pala sila. Salamat
Tara na, tayo. Sakit ang puwit ko! Aray ko! Aray ko, sakit ang puwit ko! Kulo ko talagang dalawang yun. Aray ko. Nasaan na yung dalawang yon? Ewan ko. Mga luko yun ah. Naisan na naman tayo. Kuya, di na yata ko makakabuntis nito ah. Ha? Bakit naman? Subok na nga, mukhang mabubugok pa. Makakabawi din tayo sa kanila sa pang-aasar nila sa atin. O kuya, pero sakit na ng puwit ko. Yan mo yan. Akala nila, maisan nila tayo. Kaya nga, Beshi, akala nila magpapatalo tayo.